guys! Welcome back to my YouTube channel! Hi mo sila! Hi! So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung video ng nag-unboxing kami ng mga gifts ni Baby Erich. So yun guys, update ko lang din kayo na nandito na ako sa Nara! Actually nakarun pa. Tinamad lang ako mag-vlog. Hindi naman. Hindi lang ako nakapag-update sa inyo, pero may mga vlog ako about sa paggala namin dito dahil Palay Festival dito. So, Nara, hi mo muna sila. So, yun guys, masama yung aming pakiramdam. May ubot sipon na naman kami. So, yan. Watch nyo na lang. We're back. So, ngayon, mag-unboxing tayo ng mga gift ni Baby Curly. So, alin una natin buksan? Mag-start tayo sa Oh my God, anak! Lahat. pinakamalaki. Yun. Kanino yan galing? This is from Mami Lisa and Mami Ann. Wow! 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 What's that? Oh, kunin mo, bilis. Uy! Smile ah. Uy! Wow! Look! Wow! Ang pretty naman, oh. Uy. Wow! Pretty, anak. Wow! Kanino May yan isa galing? May isa pa kay Mami Lisa at saka kay Mami Ann. Wow! Thank you, Mami Lisa and Mami Ann. Oh, look, oh! Wow! Wow! May panggala na ang baby girl. It's something again. There's Another more. one. Ang dami naman. Wow! Wow! Yung nanay yung tuwang-tuwa. Wow! Ang ganda! Thank you How po! cute. Thank you po! Sa cutie-cutie na shoes na baby namin! You want? You want? Pretty, oh! Hold mo nga, dali! Wow! Balik natin. Ang cute naman! Thank you po. Ang cute! May shoes na ikaw! What's next? This one? This one? Okay. Yan, that one. The next is this one. This is from Ate Ella and Baby Nika. Okay. Start. Curious yung mukha niya. Wow! Something! Wow! Baby white. And look Thank at the you. one! Thank you! Hindi na mag-buy si Mama. Happy-happy ka naman. Medium pa rin siya. Thank you po. The next is this one. Kanina galing yan? This is from Baby Curly. Happy first birthday. I love you. From Mommy Nora. Thank you po. Mommy Nora. Wow! Ang dami naman mahal. Something! Charan! Wow! May bag na ikaw. Wow! Para hindi ka na lagi naka-eco bag ang damit mo pang magpabayan. Gingbay ka na ni Mami Nora ng bag. Na Wow! ganda? Wow! Wow! Ano yan? Ito pa. May something pa. Ito pa. Wow! Terno! Look, oh. Pretty, oh. Wow!
pala to. Ito pa, oh. Wow. Wow, Hello Kitty. Ay, yun lang ang gusto niya. Ang gusto niya. Yun ang gusto niya. Another one. Isa, dalawa. Wow. Wow, it's more. Dami na damit ang I bebe. love mommy and daddy. I love mom. Ito naman, I love daddy. Ang cute. Oh, thank you. Thank you po. Ang cute ng bag. May bag na ang baby ni mama. This one. This one is From Ninong Ninong King. King. Pahabol lang to ni Ninong King, ha? Hindi nakabalot talaga. Kaya nga, pinahabol niya nga yan. Kanina pagpunta niya, wala pa siyang dala. Pagbalik niya, meron na. From Ninong King. Wow! Uy! Uy! Wow! Pang dalagit. From para kay mama ata to eh. And diaper. diaper. Thank you. Gumagamit din ba siya dito? Wow, thank you po, Ninong King. And And next from Ninang Annalisa Mondragon. What is this? Ay, gusto niya na daw i-open yung regalo ni Mami. It's so cutie! Look! Wow, may slipper na ang baby girl. Thank you po. Ang cute Malaki pa naman to sa yan. kanya. Pero ano na yan? Ay, sakto na yan. Tama na yan. Makalakad na siya yan. Next, kay Ninang Nicole and Ninong Jeffrey. Yan na, Mama Nicole. Galing kay Mama Nicole. Wow, what is this? Wow! Ayan na. Wow. Wow. Lawayin ka daw kasi. Wow, it's a pretty panyo na. Oh, Ganda. You have more panyo. Para daw, may pamuna sa laway mo. Tulo daw kasi, tulo laway mo. Ay, hindi na anak. Ah, this, Oh, yan na. this is kay Ninang Kat at Ano Ninang oh, Kat? kay Mami Kat at saka kay Ninong Jerome. What is this? Wow! Look, anak, oh. Cutie-cutie yan, anak. Uy, Pia, panda, bibi, oh. Cutie na po, wala akong hanap eh. What cutie! Kasya naman, no? Mm. Yay! So, yun guys. Tapos na, no? Done na. Ay, hindi, meron pa! Isa pa! Bam, Ninang Catch! Dahil ito ang pinaka-special. What is this? Wow! Wow, mahal, tingnan mo, mana. Wow, ang cute naman ni Teach! Ay, Wow! wow, ang cute! Ay, talaga naman! Talaga naman! Talaga naman! Ang ganda ng Wow. gift ng mami, ng Ninang Catch, ah! Ganda, ah. Yung parang ano siya, no? Yung tatlong, ano, yung may shirt siya, may na din. That's all. So, yun guys. Tapos na tayo mag-unboxing ng mga gifts ni Baby Erich. And, yun, dito ko na tinatapos tong vlog na to. Kung nagustuhan nyo tong vlog na to, huwag nyo kalimutang bigyan ng isang like, share, comment, and subscribe. And hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang gagawing videos. Halika dito, anak, magpapay ka sa vlog natin, dali. Mark, halika dali. Halika dali, dito, hindi ka kita, anak, hindi ka kita. Dito, mag-akyat ka, mag-hi ka sa Yun kanila. na, hi guys talaga. Halika dali, dito. Hi guys. Hindi siya sumama sa amin mag-unboxing, guys. Hi guys. Hi guys! So, bye-bye! Bye. Please subscribe! And thank you pala sa aking 58 subscribers. Uy, ano ba yan, ha? Magpaalam ka na dyan. Ayan, bye-bye guys! Stop na. Ako na tayo. Ba. Clack!
Geng, geng. Ay! Geng, geng. Tulog ka na. Parang di lang masama pakiramdam ah. Enggak.